What's up mga kabalan? Niya ako Alvin Bautista ng Exploring Pampanga. So for today's vlog guys, andito tayo sa Edna's Cakeland dito sa Barangay Santo Domingo, Angeles City, Pampanga. Yan guys, daw gusto nyo pumunta dito sa Edna's Cakeland. Open sila ng 8 AM until 7 PM. Yung guys, na yung pinaka-landmark natin dito sa Edna's Cakeland. So ito na yung pinakatapat ng Carmelite Monastery. Ito na rin yung papunta sa may SMT Labastagan. From SMT Labastagan guys, yan kung galing kayo sa Fernando, nasa 8 to 10 minutes na lang yung biyahe nyo papunta dito sa Edna's Cakeland. And sa mga taga-Angeles naman, accessible naman po siya ng mga jeep. Ayan. Yan, pasok na tayo. Papakita ko sa inyo kung ano ba yung itsura ng pinakaloob ng Edna's Cakeland. Tara guys. So yun siya, napakaluwang ng place syempre, tapos napakaganda ng kulay, napaka-colorful ng mga tables and chairs sila, and marami silang pwedeng ma-accommodate na pwedeng kumain dito sa Edna's Cakeland. So later guys, papakita ko sa inyo kung ano ba yung mga ino-offer ni Edna's Cakeland. So ito naman guys, yung sa may CR nila, yan, napakalinis nung pinaka-comfort room, yan. And dito pwede rin kayo magpwesto. Napakaluwang ng place ni Edna's Cakeland. Syempre kasama natin ngayong araw guys yung mga kasama nating vlogger from Pampanga, tapos yung mga media natin from Pampanga din. And dyan na sila punto. Kasama natin si Ate Gara ng Pampanga Good News, syempre Sir Louie ng We're in Pampanga. So dito sa other side nila kabalit, meron silang pampasalubong. So like dito lengua. And of course, meron silang oatmeal, cookies. And ito guys yan, meron silang polvoron. Tapos yan, may mga cookies din silang naka-jar. And mga lengua guys, yan, yung marami yan, pwede. Siyempre may in-offer din naman sila na konti. Yan, kung gusto nyo lang matikman, and gusto nyo marami yan, pwede. Tapos, meron din silang sandwich. And ito, nag-offer din ng siomai, si Cakeland. And of course, yan, kung mahilig kayo sa mga muffins, 150 pesos for 4 pieces. So yun guys, good morning again. Tikman natin yung salted caramel ng Edna's Cakeland. And later, papatikim sa atin yung mga pastries nila and mga cakes. So excited na ako guys matikman yung mga ibang ino-offer ni Edna's Cakeland. Halo muna natin. So kung gusto nyo mag-chill yan and matikman yung mga masarap na ino-offer ni Edna's Cakeland, inuulit ko guys, dito lang siya sa Barangay Santo Domingo, Santo Rosario Street, Angeles City, Pampanga, in front of Carmelite Monastery. So ito na nakabalit, tikman natin isa sa mga bestseller ni Edna's Cakeland. Dito nga pinaka-yema roll nila. Let's try. Sarap. So ito na nga kabalan, titikman na natin yung isa sa mga pasta ni Edna's Cakeland. Syempre, pinili ko yung kanilang palabo. Actually, yung pinakita ko nina, marami naman silang siniserve na pasta. Yan, kasama natin si Ate Gara ng Pampanga Good News. Hi vlog! So ano yan natin, yung titikman mo? Ensaymada with cheese. Ensaymada with cheese. So, natikman natin kanina yung egg roll. Yema roll. Yema roll. Masarap din. Ano yung yung pinaka-drinks mo? Ito, latte. So napakasarap din ng coffee nila. Yes. Pwedeng ilaban din. Yes. Ako naman yung salted caramel nila. Kung mahilig kayo sa mga iced coffee, meron din sila dito guys. So ito na nga halo muna natin kabalin. Para matikman na natin yung kanilang palabo. So later titikman nila Ate Gara naman yung ibang mga pasta ni Edna's Cakeland. Yan. Hati-hati tamo. Ano yan ate? Empanada. Empanada. Ang dami. Ang dami nilang serve. So meron naman tayo dito, I think red velvet cake, one slice. Chicken and So yan. Siyempre yung mga kasama nating media is nag-taste test na rin sila. Kamusta ma'am?
So far, itong empanada, ito yung favorite ko. Panalo. Yun. Mukhang hindi na speechless si ma'am. Sir Louie ng Marin Pampanga, yan kasama din natin. Masarap. Tikman natin. Ako naman titikim, guys. Ganito po kami dito. Dahil lagi kami nagkakasama sa vlog. Share na lang. Masarap. Ano siya? One of the crowd's Sarap. favorite. Siyempre, pumunta ng Aizen. Sana kapatid sabi ng Dean Paulo Santos. Sabi tayong mga ligay Alvin. So, paretang mangot ang buong makanano yung bago lagi Alvin. This is how we do it. Yan. Thank you, Pampanga. Good news. And exploring Pampanga. Pampanga. Sorry. Thank you for this opportunity. Please follow Facebook page. Okay po. Thank So you. mostly ano man, mga articles din po siya. Articles, events, good news. Pampanga good news. Yan, thank you po. Yung Angus Tapa, talagang signature namin to here in Queensland. Siguro mga 7 years na namin siya sinaserve. So, it's a special Angus Tapa na garlic flavor. So ito siya, guys. Yes. Tapos ito yung longganisa natin, straight from Cabanatuan. Yan yung specialty natin na Cabanatuan garlic longganisa. Favorite. So yun guys, makakatapos na natin tikman yung pinakapalapon nila. O, meron natin titikman kanilang tapas silog. So ano siya, tapan sa Angus. Ano yan natin? Longganisa. Longganisa ng ano, garlic longganisa ng Cabanatuan Nueva Ecija. Tikman natin. Actually, kapag pumunta ako ng Nueva Ecija, bumibili talaga kami ng longganisa. Signature daw nila yan. Yes, sikat talaga. Pag sinabi ng Nueva Ecija, longganisa din talaga yung unang nasa isip ko. Guys, rice pa lang. Sarap. Lalo na ako. So good. Favorite ko yung ano, O, ayan na rin. mag-garlic talaga. Angus. Angus Tapa. Ang tapa. Wow, first time kong narinig yung Angus Tapa. Usually, Patty. oo. Meron pang bago doon ako. Man nating ang gusto pa nila. At titikman mo. Tingnan natin. Mhm. Guys, ganito talaga kami. Share na ng food kasi lagi kami magkakasama. So pag may sinaserve sila sa amin, nag-share. Para matikman lahat. Yes. So tikman ko yung ano. Tikman ko yung Angus Tapa. Tingnan naman. Mhm. Angus Tapa. Yung kabalan siguro. Yung kabalan no, hanggang dito na lang. Halos natikman naman natin yung mga ino-offer ni Edna's Cake Land dito sa Angeles City, Pampanga. Kung gusto puntahan, nandito lang siya sa Santa Rosario Street, Barangay Santo Domingo, Angeles City, Pampanga. Sabi ko kanina, yung pinaka-landmark is dito sa harap ng Carmelite Monastery. Kaya kung gusto pumunta dito guys, open sila Monday to Sunday, 8 a.m. to 7 p.m. Yan guys, so kasama pa rin natin mga social media friends dito sa Pampanga. Yun guys, no, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. Siyempre guys, huwag niyo kalimutan i-share ang videos to para malaman ng mga ibang kabalan natin dyan. Itong mga ino-offer ni Edna's Cake Land dito sa Angeles City, Pampanga. So until our next vlog, peace out!